What's up guys? Magandang araw sa inyo mga idol. Nandito naman tayo sa favorite segment natin, unboxing ng mga sapatos, syempre mga idol. Pero bago natin tuloyan mga idol, gusto ko muna magpasalamat dun sa mga boss natin mga idol, dun sa mga tumutulong sa ating vlog sa Jobs TV. Gusto ko pasalamatan si Ramon De Leon ng The Soul Keeper mga idol. Mag-join kayo dun sa group nila. Doon makakatulong din po sa inyo yun sa mga pag-update ng mga bagong hype na shoes. At gusto ko rin pasalamatan si J.I. Sen, si Manny Samson, Reyes the Man ng Second Round Philippines. So thank you sa inyo, si Ramon De Leon. Shoutout sa inyo mga idol. Ramon De Leon ng The Soul Keeper, si J.I. Sen, si Manny Samson ng Second Round Philippines. Maraming salamat sa inyo mga idol sa tulong niyo. At bago rin natin simulan yan, don't forget to like, comment, and subscribe kung magugustuhan mo ang video nito. Let's go! So yun mga idol, simulan na natin. Nakita nyo na sa thumbnail syempre. KD12. Ang box niya is Kevin Wayne Durant. 12 edition mga idol. 2019 to 2020. Ang box niya is parang sa off-white, parang raw na box. Normal lang, karton. Alagay Nike Basketball. Ito yung mga idol yung size niya. Size 10. So, simulan na natin. Buksan na natin mga idol. Normal. Yun. Nice one. Ito mga idol is KD12 and Pearl. Kung mapapansin nyo mga idol, napakagandang edition ito, yung 12 edition. Kasi mga idol, very special ito sa kanila. Kasi collaboration po ito mga idol. I-explain ko mamaya in detail. Collaboration to ng KD4 hanggang KD11, kumuha sila ng detail, pinagsama-sama nila at nilagay nila rito. Ito yung result, napakaganda. Idol. So isa-isahin natin mga idol ha. So unang-una mga idol, yung Pearl graphic on the collar foam, galing siya sa KD4. Number 2 is sack liner graphic, galing naman siya mga idol sa KD5. Tapos yung media heel graphic naman galing siya sa KD6. Yung strap naman niya mga idol, itong strap na to, galing siya sa KD7. Kung mapapansin nyo pareho ng KD7, di ba? Tapos mga idol, yung lateral heel graphic naman niya, kung makikita nyo dito, galing siya sa KD8. The next yung heel embroidery niya mga idol, galing sa KD9. Diba? Tapos yung material naman niya ng shoes, kung makikita nyo, medyo parang balbon. At saka ng tang, ito, may nakalagay na ant pearl. At saka ng collar mga idol, galing siya sa KD10. Tapos yung outsole naman niya mga idol, outsole na parang marbling, galing siya sa KD11. So kung mapapansin nyo, ito lahat, ang pinagmulan nito mga idol, galing siya sa KD4 hanggang KD11. Tingnan natin pa yung ibang details. Tapos dito may nakalagay na ant pearl. Ewan ko kung nakikita nyo mga idol. Dito yung logo. May nakasulat siya na hindi masyado mabasa eh, idol. Pero lalagay ko na lang sa description kung ano yung nakasulat. Tapos may strap. Tapos dito meron din siyang detail. At yan mga idol, kung inabot ka sa part na ito, maraming salamat sa iyo dahil ikaw ay nanood. Don't forget to like, comment, and subscribe. God bless you.